we are back dito sa Gonghang. Actually, this is our second time to be here. And first time na napuntahan natin to, medyo culture shock tayo, bro. Yes. Remember? Imagine, this is the second time. Yung first time, talagang ibang-iba to sa experience natin. Pero since may experience na tayo dati, iba rin kasing sarap na nandito tayo. Yes. So, if you wanna experience Korea in one day, actually, ito yung setup ng pagpupunta kayo. Go check out this video. Samahan niyo po kami. Marami po kami makwenta. So, tara, let's go! To give you an idea, sikat ito sa mga Koreans, lalo na sa mga gusto mag-relax talaga after work. This is an open sleeping area. At the same time, meron din silang mga parang cubicle na talaga makapag-relax ka for minimum of 12 hours ka mag-stay dito. Wow! Nice! Alright, so this is it. Jimjilbak. I'm Jimjilbak. So, ano yung napansin mo coming from our previous visit? Yes, actually mas ano na to, mas organized na siya. At the same time, mas marami siyang ma-accommodate ngayon. Actually, may mga pagbabago na tayo nakita, no? In terms of how it looks. Although, same pa rin, nandito yung dalawang natin, massage room, meron tayong salt sauna, red clay sauna, meron din tayong ice sauna. Yes. And then, I think yung sa improvement din nila dito is yung restaurant. Yes. Yung restaurant nila dito. And then, mas lumaki yung gym. So, we're ready to experience itong kanilang sauna. At the same time, meron din tayong mga ano doon, mga jacuzzi and massage. Wow. Anyway, okay. Let's go! Let's go! Guys, ito naman yung kanilang red clay sauna. This is a little bit lower dun sa mga salt sauna natin. So, kung hindi yung masyadong tolerable yung mainit, this is your second option. So, and guys, isa sa mga may enjoy nyo rin dito is yung kanilang snack bar. Yes. Yun, so available dito yung mga Korean noodles, mga ready to eat, at the same time, mga refreshments, katulad ng mga frozen buko na to. Actually, maganda itong buko na to since pagpapawisan nga tayo dito sa mga sauna nila. Ito yung pang-hydrated na. Yes, you will need electrolytes, sabi nila. Nice. Hello. Welcome to Gonghang. Yes. Solo play. Solo play. Ay, mas wala po. Okay lang. Okay. See you later, Mark. See you. Enjoy. Ayan. So, ayun guys, meron tayong couple massage room dito po. And we're gonna experience it actually. Yung mga Korean massage, isa sa mga top massage techniques and everything. Kasi alam natin mga Koreans gusto nila hard, mga deep, penetrating massage mga ginagawa nila. So, ayun, na-experience natin sila ngayon. Exciting. Yes. Grabe. Ang sarap. Ang sarap ng experience. Ako nakatulog ako. Ang sarap. Kung kayo gusto magpahinga talaga, this is a place na talagang mararelax kayo. At the same time, makakapagpahinga kayo. Oo, no, yung parang kahit once a month, no, pwede talaga mag-relax. Yes, imagine, nasa isang lugar na lahat sila. Sauna. All in one place, no? Yes, yung massage, yung kainan. Eh, syempre, since after natin nag-massage, kaya kain muna tayo, nagutom tayo. Nagutom tayo. Tara. So, sabi nga dun sa
explanation natin kanina. So, isa sa mga ma-enjoy nyo dito is yung kanilang Korean restaurant. Yes. So, on our table, ayan, ito yung mga dishes na pin-depende na para sa atin. So, on my side, meron tayong parang Korean chicken. Yes. Sweet and spicy. I think so. And then bibimbap. Yes. And then kimchi fried rice. And jajangmyeon. Yes. Okay. So, for our dessert, syempre meron tayong bingsu. Yes. Let's go. Yeah, that's it. Ay, grabe. What a day. What a day. Actually, we really enjoyed the day po dito sa Gonghang Sauna 24. And na-mention ko 24 kasi 24 hours po silang bukas. Yes, so everyday bukas sila. So anytime kayo pumunta, pwedeng-pwede. Mula morning hanggang madaling araw, pwedeng ka naman. Actually, for the prices ng mga services nila dito, siguro ipopost na lang natin dito. Ayan, for your inquiries at saka mga questions po regarding sa mga sinaserve nila. At the same time, kung magkano ba? Gonghang Sauna 24 is located dito sa may CM Recto. So pinaka-landmark lang niya. So malapit siya dun sa may Civil Aviation Complex, Clark. Yes. Freeport area. So sa loob po yan ng Clark. And anyway, kung isa-search niyo po yung Gonghang Sauna 24 sa Google Map, makikita niyo rin po how to get here. Yes. Ayun. So guys, if you wanna experience Korea in a day, no need to travel and need the passport. Actually, dito lang po yan sa Clark, Pampanga. You can experience how it feels like to be in Korea. Guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next video. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.